Tapos ayan, dahil andito na rin lang ako sa aking tindahan, iikot ko kayo sa aking tindahan. Kaya lang, pag ikot, tindahan ko pa rin. Ayan, ito yung aking mga diaper. Ayan. Pagpasensyahan nyo na dahil yung camera ko talaga ay hindi ko na naitatalikod. Kaya talagang makikita at makikita nyo yung aking pagmumukha. Ayan, bali tatlo yan. Isa, dalawa, tsaka tatlo. Tapos meron pa doon sa itaas. Ayun. Kasi hindi na kasya dito. Tapos yung mga dilata ko naman ay, ayan. Dilata yan hanggang loob. Naligaw yung cup noodles. Ayan, yung mga dilata ko. Tapos, ayun yung mga gin. Tapos, Chucky at Dutch Mill. Ayan. Tapos sa bandang ibaba, ayan, naghalo-halo na dahil yun nga, malit na yung tindahan ko, kaya kailangan pagkasyanin. May cup noodles, ayun yung mga impilite. Nabawasan na kasi yung impilite ko, kaya ayan, siniksik ko dito yung mga cup noodles. Tapos, ketchup. Tapos, ito, mga juice. And then, katul, plastic. Ito, naligaw to. Naligaw. Tapos, sa bandang ibaba, to, mga sabon yan. Dito muna tayo. Mga sabon to, mga Sunrox. Ayan. Ay, may naligaw ulit. Ayan, yan yung mga Sunrox, mga sabon, lahat. Diba? Diba ang gulo? Ang gulo niya talaga. Ayan, mga sabon. Tapos banda naman, tapos banda naman dito, ayan, yung mga, ito naligaw din. Diba yan? Ito naman banda yung mga sabon. Basta lahat, shampoo, powder, Sunrox, ayan. Tapos dito banda ay mga itlog, betchin. Ito pala yun sa nahan to. Ayan, kasabit. Tapos dito rin. Ayan. Ito, di ba? Medyo magulo rin. Ano mo yung goma na? Ayan. Kailangan nating maglikpit. Ayan. Dito naman lahat ay mga condiments. Lahat dyan ay condiments. Tapos dito naman ay mga kape. Yan, mga twin pack. Tapos meron tayong nakasabit doon sa itaas. Doon, ayun. Mga kape rin doon. Tapos ayan, noodles. Tapos dito naman yung mga sinabit kong toyo. Diba? Ayan yung sinabit kong toyo. Tapos ito, mga sobra. Tapos yung aking goma, mga, ano tawag dito na? Plastic balloon. Tapos meron akong sponge. Tapos yung mga laruan ko. Yan, di ba? Ikot na lang tayo. Tapos yung mga chicheria sa may pintuan. Tapos ito, ayan, ito mga, ano ba tawag dito? Yung mga epicacent, panglinis ng kuko, mga toothbrush, mga stick glue, mga battery, ayan dyan, mga pants. Sabi na. Ayan, dito ko din i-display naman sa may pintuan. Ayan, diba? Ayan, meron akong colors. Ayan, colors. Energy. Ang kalat-kalat. Tapos, pants na naka-display. Ayan, diba? Pagpasensya nyo. Hindi pala ako naka-ready. Unak, may ano pa rito. Asin pala ito naligaw. Ito asin. Ayan guys, nakita niyo yung aking keloid. Yan yung aking keloid. Yan yung natamaan ng sumpak. O, diba? Marami pa dito sa kabilang braso. Tapos, ayan, medyo takpan. Ayan, yung naka-display ko. Yan yung mga naka-display ko sa harap. Ayan. Tapos, meron din tayo naka-display na Kojic. Ayan, tapos alcohol. Tapos, yun yung mga nasa labas. Medyo nagtumbahan na sila. Tapos, ayan, medyo nagtumbahan na. Ayan. Tapos, dito naman ay may mga sibuyas, bawang, asin. May yung hopya. Naibaba ko yung hopya. Nag-video kasi ako. Ayan, ito yung aking hopya. Tapos, sa itaas, ayan, ipasilip ko sa inyo sa itaas.
Ito, sa itaas naman, andito yung aking mga gamot. Ito yung aking mga gamot. Ayan. Ayan, meron ako dito mga gamot. Tapos, cotton buds. Ayan, ito yung bawas na. Ito yung bago. Tapos, meron ako rito tissue. Tissue, yung bilog. Tapos, yung mga happy birthday. Tapos, meron ako rito calculator na tinitinda. Dapat kasi sa amin yan. Tapos, dito naman, ito naman mga abubot lang to. Pero from Divisoria to. Mga bracelet, mga kisses, ayan, mga kwintas, mga hikaw. Tapos, ito is pan. Tapos, may pito-pito. Tapos, meron ako rito, ayan, natitira na lang. Tapos, ayan. Yan, mga color. Tapos, dito naman ay mga sigarilyo. Tapos, ito ay lighter. Isang box ng lighter. Tapos, ito pa yung sabon. Tapos, ayan, isang box ng bala ng stapler. Isang box ng Thumbtacks. Tapos, meron tayong gel. Medyo kalat-kalat talaga sa ballpen. Tapos, meron tayong aluminum foil. Ayan, 2 piraso. Tapos, electrical tape. Tapos, scotch tape. Floor wax. Band-aid. 2 klase. Ito tag 2 piso. Ito tag piso. Tapos, mask. May mga laruan pa tayo. Tapos, yun ang ating mga condiments. Meron tayong medyas. Tapos, dito sa bandang baba ay mga biskwit na. Ayan. Tapos, ito pala yung aking piso wifi. Wala siyang lalagyan. Wala pa akong lalagyan ng piso wifi. Kaya, dito ko lang muna pansamantala o pansamantagal sa bintana ko. Kaya, pag sarado ako, sarado din yung aking piso wifi. Tapos, ito yung mga biskwit naman. Ayan. Medyo maliwanag na yung iba. Pero, meron pa akong biskwit sa itaas. Ayan. Marami pa akong biskwit sa itaas. Tapos, dito naman, banda. Yan yung aking mga Lucky Me na in-order ko from grocery. Yan, may diaper pa tayo. Tapos ito banda ay mga stock ko, mga stock na candy. Mga honey. Tapos mga mani, mga candy, bubble gum, tsaka sigarilyo. Yan, ito yung mga stock ko. Tapos, meron din ako dito mga Nissin ramen. Tapos, meron pa ako mga nakasabit sa loob. Ayan, di ba? Madali na mag-tour. Iikot lang ako, ayan. Iikot lang ako. Ikot, ikot. Ayan na. Di ba? Tapos, marami pa akong chichirya sa ibaba. Ayan o. Ayan, pansin nyo. May mga chichirya pa ako sa ibaba. Bakit napunta siya sa ibaba? Nasa upuan yan. Binaba. Tapos, meron ako naka-display dito. Mga naka-display. Ayan. Yung tindahan ko ay ayan, lahat yan kahoy lang, mga kahoy. Wala pa akong pangbakal. Tsaka hindi naman to sa amin, bali nangungupahan lang kami. Nag-extend lang ako ng tindahan. Kaya yun lang. Diba? Mga pansin. Oh no! Charot. Ayun lang, ganun lang. Tapos meron akong suklay. Ayun, nakita niyo yung suklay ko. Oh, 'di ba? 'Di ba? Kasi kahit paano, kahit maliit lang yung ating tindahan, pag gusto ko, pag may mga naghahanap katulad ng mga ganyan, 'di ba? Ito yung mga dito sa itaas pala, yung mga item na hindi siya mabili pero may mga naghahanap. Tsaka yung mga tubo niya ay kita, medyo malaki naman kumpara sa mga toyo, suka, di ba? Ito. Tapos ito pala sa baba pa pala. Medyo makalat na. Ayan. Sa ibaba, ayan. Meron ako doong mga bubbles, pogs, tapos mga candy, ayan. Ayan yung aking mga candy, medyo makalat na. O, diba? Ayan yung aking mga garapon, medyo
maliwanag na. Meron naman tayong mga i-stock dito. Tapos dito pala sa pinakaibaba, ayun, doon ko nakalagay yung mga tawag dito, litro. Doon sa baba, pinakababa, litro. Doon sa pinakaibaba, doon. Kaso ubos na, meron na lang natitirang isa, pero meron pa tayong isang box ng Impilite litro. Hindi ko pa nailagay dahil dahil okay na siya doon. Mas pasikip siya dito eh. Diba? Ano pa ba? Hindi ko pala nakikita yung loob, yung mga nakasabit ko sa loob. Ayun. Ayun siya. Mga nakasabit sa loob, mga kape, ayun, mga kape siya. Nak, may tugtog. Ayan, di ba? May mga nakasabit din ako diyan. Di ba? Ang daming wire na nakasabit. Oh, di ba? Ayan, ang daming wire. Oh. Ito ay para sa kumpas ko doon sa Peace Wi-Fi 2. Ito ay para dito sa parang TP-Link. Tapos ito naman ay antena ko sa labas dito sa Compass 1, sa Piso Wi-Fi 1. Tapos ito ay sa Piso Wi-Fi, direct na to sa Piso Wi-Fi. Kaya diba, ang dami niyang saksakan ito. Ayan. Ayan. Tatlo na siya nakasaksak. Ayan, mga wire. Diba? Ito nakailaylay lang para hangin. Tapos ito naman, ayun, ipaposin nyo. Ito, ayan, ito ay para sa Converge. Ayan yung saksakan. Diba? Oh. Mahirap talaga pag pag ang bahay mo ay hindi konkreto, tapos ganyan lang yung mga saksakan, diba? Wala tayong magagawa, kundi tiis-tiis lang, tiis ganda. Yan. Yan lang, ganyan lang. Mga ginawa lang naming saksakan yan para makaabot sa Piso Wi-Fi. Diba? Yan lang guys. Thank you for watching. Thank you for watching.